tatlong dekada nang nangungulila sa ama, sina Marisa, Marian at Sandy. Hanggang isang araw, bigla na lang silang nakatanggap ng tawag na kanilang ikinagimbal. Naniniwala ka ba na maaaring makausap ang mga patay? May iba, nakausap daw nila ang yumaon nilang mahal sa buhay sa panaginip. O hindi naman kaya sa pamagitan ng Spirit of the Glass. Pero ang magkakapatid na ito, ang ama na mahigit 30 taon na raw mula nung yumao, nakausap daw nila sa telepono. Hello? Mario? Matagal na nga namin siyang pinagluluksa. Pag nagtirik kami ng kandila sa ano, pinagtitirik na rin namin siya. Tapos biglang may tumawag nga na nagpakilala na siya nga daw yung papa namin. Umiiyak ako na nanginginig. Posible nga bang makausap ang nasa kabilang buhay? Ang magkakapatid na tubong Misamis Oriental na sina Sandy, Marian at Marisa, pagkaulila sa ina, sunod naman silang iniwan ng kanilang amang si Mario para ito'y magtrabaho. Pinakausap niya kami, ang kuya ko. Sabi niya, babalik siya. Sobrang sakit din po kasi, lalo na sa akin kasi, ano, parang, ay pagka papa's girl, so nung wala na siya, parang hirap kasi walang father image, din wala rin yung mama namin. Si Mario naging minero sa Compostela Valley. Nung una, nagpapadala pa raw ito ng cheque sa kanila. Pero natigil bigla ang sustento. Kahit sana malayo siya, kahit hindi niya man kami puntahan, dapat pinalam niya na, mga anak, nandito lang ako. Kung gusto niyo man akong hanapin, nandito lang ako. Lumaki kami na may dinadala sa dibdib na bigat talaga, galit sa kanya. Hanggang nabalitaan na lang nila, nagka-landslide sa Minahan kung saan nagtatrabaho ang kanilang ama. 8 hindi kilalang bangkay ang kanilang nakuha. May 13 gold mining tunnels ang inyulat na nag-collapse dahil sa landslide. Landslide kasi yun sa Diwalwal daw. Masakit po na wala siya na hindi man lang niya tinupad yung sinabi niya babalik siya. Ang bangkay ni Mario, pinangambahang kasama sa mga natabunan sa Minahan. Ang anak ko ba yun? Naku po, ang mga apo ko. Madali sa amin natanggapin na wala na siya kasi hindi din naman namin naramdaman talaga yung presensya niya. Pag masayahan ka yung pamilya, mamimiss mo talaga yung ama mo. Pero kung hindi, katulad nung sa amin, parang wala naman akong nararamdaman. Siyempre, masakit po talaga kasi walang magulang na gumagabay sa amin. Mga na-achieve namin sa school, hindi kami aakyat na lang sa students kasi wala pong magulang. Naiingit kami sa ibang bata. Kung nandito ka sana, hindi namin mararanasan yung hirap ng buhay na pag may problema kami bilang bata na kailangan namin sana ikaw. Yung mangingisda, sumama na lang ako kasi kita ko kasi na makakain ako doon, tapos may pira pa. Tapos pag sama ko doon, nakasira ko ng 400, hindi na lang ako mag-aaral nito. Dito na lang ako, mabubuhay na ako dito. Masama man ang loob sa kanilang ama, ipinagdasal pa rin daw nila ang kaluluwa nito. Patay na talaga siya. Tinanggap na lang namin. Kaya every time na pumupunta kami sa sementeryo, pag dumadalaw kami sa mama namin, pagka nagtitirik ng kandila, sinasama na rin siya sa pagdadasal. Pero matapos ang 3 dekada, biglang nakatanggap ng tawag sa cellphone si Marisa mula sa isang unregistered number. Hello? Ang narinig nila sa kabilang linya, boses ng isang lalaki. Mario? Mahigit 3 dekada na mula nung pinaniniwala ang buhay na natabunan sa landslide sa Minahan ang ama ni na Marisa na si Mario. Nung isang araw, bigla na lang nakatanggap siya ng misteryosong tawag. Hello? Mario? Posible nga bang makausap ang patay? Matagal na nga namin siyang pinagluluksa. Pag nagtirik kami ng kandila sa ano, pinagtitirik na rin namin siya. Tapos biglang may tumawag nga na nagpakilala na siya nga daw yung papa namin. Nanginginig talaga ako. Sinubukan ng aming team na i-trace ang may-ari ng numero at natuntun namin ito sa Lupon sa Davao Oriental, si Jason. Ayon sa kanya, meron daw siyang kinupkop na isang lalaki noong dekada 90 at ang pangalan daw nito, Mario. Mabait
Tsaka simple lang, hindi siya nagnanakaw, kaya namin siya pinagkakatiwalaan dito. Sinamahan ni Jason ang aming team sa kinaroroonan ng tinutukoy niyang Mario. Ay, kayo po si Mario? Ako po. Ano pong apelido niyo po, sir? Antipala. Mario ito. Mario? Ang Mario na nakausap ni Marisa sa telepono, hindi multo ng kanilang ama, kundi kanilang ama mismo, buhay na buhay. Masakit ah, parang pati paghinga ko kasi namimiss ko talaga sila eh. Nung tagal ako, ganda sana umuwi kasi sabi kong makita ng anak ko. Pero wala akong pira. Kuwento ni Mario, taong 1989, nagka-landslide sa Mount Diwalwal sa Compostela Valley. Yung kubo namin, dito kami, yung leaking doon sa kabila, bumagsak yun. May nakaganong bato. Yung bumagsak yung putik doon sa kabila, gumanyan. Kung mamamatay man ako, kawawa yung mga anak ko, hindi na ako makauwi doon. Ang dami kasing kasama ko na mamamatay, baka ako patay na yata ako nito. Parang nandilim paningin ko noon kasi naano ko sa laking bato. Himalang nakaligtas si Mario. Ano yung pinakamalalang nangyari sa'yo? Ito, halos nabiyakto. Ito, suka ako ng dugo. Hanggang nagpasya siyang lisanin na ang minahan at nagtungo ng Davao kung saan niya nakilala si Jason. Wala man silang ibang kabuhayan, sabi ni Mama, mahilig ka naman sa bundok, magtanim ka dyan kung anong gusto mo, hindi na kami manghihingi kahit ano, basta mabuhay lang kayo. Hanggang ngayon, dito pa rin yan. Nagkaroon siya ng pangalawang asawa, pero muli siya na biyudo, kaya si Mario mag-isa na lang ngayon. Nagsisisi talaga kung bakit pumunta ako dito. Hanggang ngayon, hindi na ako nakabalik. Sana ako naman ang mag-alaga sa kanila hanggang sa mag-asawa sila, lumaki sila, makapag-aral. Yun sana. Samantala, si Jason, tinulungan si Mario na hanapin ang mga anak nito sa Facebook. Hanggang nakausap na nga ni Jason, si Marisa. Biglang may nag-ano sa akin, nag-message sa akin. Kilala mo ba si, ano, si Mario Antipala? Sabi ko, opo, ano, kapangalan po yun ng papa ko. Tapos sabi niya, buhay pa siya, nandito siya sa amin. Sa ngayon, ako ang nag-alaga sa kanya. Kasi may sakit siya ngayon na ano kami, nabigla kami. Pero mula pala noon, hindi pa rin sila nagkikita. Nito lang Biyernes, tinulungan ng aming team sina Sandy, Marian at Marisa na marating ang Mount Diwalwal para balikan ang minahan kung saan inakala nilang natabunan ang kanilang ama sa isang landslide. Ang hindi nila alam, doon din tutungo nung araw na yon si Mario. Sinilip ng magkakapatid ang nakakandado ng tunnel na ito kung saan nangyari ang landslide. Yun po yung butas. Si Mario naman papunta rin sa lugar pero wala siyang kamalay-malay na ang kanyang mga anak na mahigit 30 taon niyang hindi nakita, makakatagpo na niya. 8 hindi kilalang bangkay ang kanilang nakuha. Ang anak ko ba yun? Hanggang nagwakas ang 3 dekada nilang pangungulila sa isa't isa. Napatawad ko naman siya nung hindi ko pa siya nakita sa personal, parang nandito pa yung sakit at pero nang dinaramdam ko. Pero nakita ko siya, wala na lahat ng mga ano kasi ama ko yan. Kung matanggap nila ako, di, pinapatawad na nila ako. Kailan naman, mas mabuti nga magkasama-sama kami ulit. Pero ngayon naman na yun, nakita ka na namin, napatawad ka na namin pa. Yung pagkukulang, napunan na pagkaroon ng ama, yun pala, nandito siya, yun, masaya na ako. Mapakasaya ko kasi nakita-kita ko na sila. Ika nga nila, mas hahaba ang buhay kung ibabaon sa limot ang mga sama ng loob
at matutong isa puso ang pagpapatawad. Para sa reaksyon sa istoryang ito, tweet na gamit ang hashtag KMJS.